Madel! Madel! Hello po! Hello po! Welcome po sa balay naman. Patangaling po ko mo ito na balo. At balay naman aditadi sensoso alpelor. Sige na, itubod na ako pati siya no. We've been here for 45 years. Oh. 45 years. 45 years, no? Grabe, ang tapat ni cemetery. Hanggang ngunyan, iyo pa din LTO, Casareco 3. Welcome back, liwat, sa pinakamaugmang vlog sa Iriga City, asin Camarines Sur. Inian Si Jox. at si Madel. Ganyan na daw po, special ansa mo yung vlog kasi ano po ini, super throwback, super reminis kang mga Lugar. Mga lugar, mga landmarks, dayan po kaya ini, mga dayan. pioneers, digdi po sa syudad kan Iriga. Lakadayan. Iyo po, dayanan talaga ako. Tapos pag nagluluwas talaga ako, mahihiling kami ng mga bodyguard ni Uncle Awit. Balik! Balik na tulos kami. First up ta, ang konsiderado mong playground. Playground! Ang Hi! Nabangga ka! Nabanggaan, Andrew. Buti na lang gumagana pa. Galing tayo sa bahay. Ngayon, nandito tayo sa... Playground namin nung bata pa kami. Laki naman ng Oh, playground diba? nyo po. Welcome sa University of Northeastern Philippines! Iriga City, Philippines! Katuyon agay! Sandali, bakit naging UNEP? University of Teka, Northeastern no, Philippines ang pinangalan? Basta ang location ta kaya is northeast. Yung Rinconada. Ini ang Iriga. Ayun. Especially Rinconada, especially Iriga. Ay, Kaya pag sa typhoon, nakalagay na duman northeast, aram mong madadaanan na ang Iriga. ayan. Oo, so inibo ni Papa ko, university, tapos sabi ng lolo ko, northeastern, tapos Philippines. Oh, trivia yun ha. Pag sinabing Rinconada area, pag dahil taman hinahagad na magbagyo, pag nabanggit na ang Northeast, Sigurado madaan yan sa 5th Iriga. District yan. 5th District yan. Distrito yan ni Mayor Madel. Ay, Ah. distrito ko din. Distrito kang papa ko before. When he was a former congressman, the same with Uncle Nansing. Correct. Paano mo naman nasabi na Playground! ito yung playground mo? Igwang harong ang lolo at lola mi duman. Lolo, Residence. si Felix Felix Sr. Alfelor Sr. Tsaka po si Wawa. Remedios Alfelor. So, lola, lolo. Founder kang UNEP na dati MMC, tapos Mabini Memorial College, tapos naging Mabini Memorial University, tapos naging University of Northeastern Philippines. So, dati po, nakatira kami sa loob, bahay ng lolo't lola. Pagbanggi, maglalaro kaming mga pinsan, yan ang playground me, yan. Tapos, ang magayon nun duman, tapag yaon kami sa gate, igwa kami mga barkada dyan, no? Tapos, pinag-aakarapod mi, huy, madyan na kamunig din ako. Yaon kami sa laog, nalaro kaming tumbang preso, turubigan, o tapos nalaro kaming otsoan, aram may sulbudan. Sulbudan naman ay Duman sa ibo. may base. Oo, May base. oo, oo. Diyan kami sa ball ground nagsusulbudan. Okay. So sabi nga ni Mi, practically playground. Dito sa UNEP, while ini-enjoy nyo po na kaakianin do, ano ang daig mo malilingawan na memories pa sa UNEP aside sa childhood na di ini sa playground din do? Lolo-lola na every December, saka every time that they leave for Manila, pagpupuli ninda, igo talaga kami pasalubong kayan. Nagirumduman ko kay ito, si lolo ko, pero may nag-aagid digdita. Nag-aagi lang talaga siya. Gusto niya exercise. Ungon yan, yaw na sa taas din. Ayaw na sa tatahaw na si lolo ko. Dito siya nag-aagi-agi. Tapos, nag-aagi-agi siya. Every time na kaipuhan mi, madalaga kami, lo, pagad ning pambakal. Soft drink, talagang makuha siya. So talagang lolo-lola. Maliban dito, syempre may mga times na pwede naman kamong pumuslit. Okay, lumabas. Ano mo Yun kaya? ang gusto kong dumananta at yan. Tara! Dati igwang Panalix restaurant, digdi so dating Panalix, ining Big Mac. Paano kaya ran yun sa UNEP? Isa rong oldest na electrical supply
Rinconada Commercial. 1969. Dahil pa ako inaaki. 1969, itong business na ito, duman po sa mga kaakian na gustong mag-establish man ng negosyo. Ano po, siguro, sarong tip na Ayun. pwede mong advice sa inda Para maghaloy. para maghaloy. Basta sa halimbawa, presyo, di mo pagkataasan. Kuha mo sana na kung mga dalagan ka na buhay ka tao, sundon mo. In short, day ka I-adjust mo. day ka magnegosyo pero day ka manggulang. Tiyo, may ka na apa ka. I-adjust mo sana sitwasyon. Gayon Thank you! Thank you! Happy birthday! Ayos! Okay, commercial sa man sa oldest. Di ba pag kaipuan mo ng bagong luwas na tape, tapos Walkman, di ba meron dyan dati? Oo. Walkman ha! ini talaga, proud ako kay ini. Kasi pioneer ini eh. Pioneer talagang bakery. Okay. Digdi sa Iriga. Pag, di ba sabi mo, nakapira kang Nadal's The birthday. birthday cake. Correct. Permi yan Nadal's. So, Nakakatuwa, no? Kasi itong part na to, kung pwedeng tawan ng awards, ng recognition talaga. actually, jokes, naka-ano talaga yan, naka-schedule yan this year. Natatawan talaga si Daning Award. Tapos nalaagan to ng mga Yan, oo. May marker. marker na one of the oldest para talagang appreciated sila. Totoo. Kaya lang nag-pandemic kita. So, nag-uulay pa kami kang tourism kung paano tayo i-implement ito. Pag gusto mo man, subongga man na nahihiling ka mga tao. Talagang na they deserve all the applause. Benito Ngo. Ngo and Sons. Mas older ang ang Rinconada commercial saka ang OK commercial. Ay ni, sa Roman Hello. ini. Parang digdi ako nagpaparibay ng Iyo, di battery baterya. kang calculator ko. Hello po, ingat po. Dabi. Hi. So ini sa Roman ini sa oldest man na department store. Naku, syempre pag Christmas party namin doon sa La Consolacion, syempre dito kami bibili ng regalo. Yan, standard talaga, Yeah, totoo. Yan. Pero nakakabili bang standard? Kasi kaya nila or nakipagsabayan sila doon sa mga lumalabas na mga Oo. may mga pangalang Tsaka open pa Diba? din sinda. Oo, Diba? diba? Nakakabilib lang. Oo. Talagang bisikleta na ha. Tipid sa gasolina. Healthy. Manay! To. Yan, ini. Pwede tayo nabalay. Ay, andito pa ba yung butas sa itaas? Oo, naalala ko. Pagkaipuhan mo. Sandali. Yaon, dumaan. Sandali. Nahulog. Dali, bawal. Thank you po. Ano to? Alam mo ka ito? Sige, ganito ka muna. Ang mama ko, saka ang papa ko, kuripot. Dapat, pag mapapakal ka ng, alam mo sa usong-uso tayo ito, Chinese ano? Chinese shoes, ano ito? Japanese doll shoes. Chinese shoes? Bakya. Bakal ko abot ka yan eh. Kunyan, dapat, para ibakal ako, dapat mataas ang grades ko. Pag ba ko mataas ang grades, tayo ako mababakalan. So kunyan, ang igwalang ka ito, digdi sa 5 footstep. Oh, huwag mo akong hanapan ng eye contact. Nasa sasakyan. Thank you po. Kasi, no? Kita mo naman, may picture pa yan. Picture pa yan. Kasi yung pinakaunang eye contact yan. Dati, subutas, digdi. Ngunyan, di ako na duman. Tapos, babakalon ako ka mama ko, sapatos, itong Chinese, shoes. Ayan, saro lang. Pag saro lang, pag kumuha ni once a year, pag pag-route na sa hiraro. Bastic red, size 9. Bastic red, size 9. Oh! Oh! Francie Emporium. So dati Osis pa din. Ini ang oldest na department store kang Iriga Iriga. City. Francie.
Pag igwa kang hinahanap na babarakalo ng mga tela, damit, gabos, pag igdi ka sa Francie Emporium. Magayunin yung tela, Pag may mga events ka, ma'am, na mga formal events ka, Oo. ang bado mo, siseparatahe. Dahil man ako nagtatahi na. Hindi nga, di ba? Dahil mo ako mapapagamit. Wow! Pero may lang akong pantalon. Di ba may mga ano ka, yung mga Do international ito na logo. kailangan? Do ito logo. Si Manoy Eddie! Nagtrabaho ka dito. Nagtrabaho ka dito? Ay! Ano trabaho mo dito? Sales lady. Saan na po si Ma'am Francie? Sa States? Nasa Sa bahay. Ginang ko po siya. Every January 10 po pumupunta po ako dito. T-shirt po, tsaka polo shirt ang regalo niya sa akin. Ako hindi. Pumupunta ako dito. Humingi ako ng tawad. Bata pa ako nung pupunta ako dito eh. Tapos pwede pong magtawad, Ma'am Franz. Nung pandemic, digdi kami nakakabakal ng ano. Digdi kami nagbabarakal ng ano. Pandemic. Folding bed, mga linens, mga arungkayan. Digdi lang talaga kami nakakabakal. Oh, Tapos mga electric fan. Maganda yun kasi yung mga local businesses natatabangan Pero talaga. sindaman kaya talaga igwa. Tapos ang magayon ng duman, pwede kaming mag-upload, maski sarado. Shout out ko sa mama ko. Mama, nasa Francie Emporium ulit ako. Pwede po kami makiulay na, pwede pong magbakal, pwede pong buksan nindo. Oo nga din. Sa Ruman po ini sa oldest na bookstore. Sa Iriga. Yeah. Dapat pala nilalagan nila scenes. Oo, actually yan talaga ang Project Me. Oo. Dapat nakalaagdan 19, ano siya, Apo. di ba? So, Rinconada commercial nga, 1969. 69. So, ini dapat maaraman ta kung noarin man, 19 something. Sige. Tapos, digdi po nagpapakal si Jokes ning Valentine's cards para sa muyang mga teachers sa La magsipsip, Consolacion. para mataas ang grade. Huy, di ako sip-sip nun. Nakabitbit lang ng gamit ng teacher. Yan. O, diba? Hi po. Good afternoon. May contact po ako. Thank you. Sige na po. Ini ang gusto ni Auntie Aiding. Oh, nandito pa din yung mga... Sinda kaya ang may-ari ka ini, si Auntie Aiding. Tapos, yan talaga, maka-Diyos talaga siya. Kaya God. yan. Damay ali si Uncle Robert. Ah. Si Auntie Aiding, saka si Uncle Robert. Sila po, nasa bahay na lang lagi. Tapos, nandito sa... sa Manila sila, Uncle? Yan pong babae na yan. Yan po ang mayor kang taon na naimukna Hi? ining Paper Mart. February 1988. Ay! Sa 12 characters, ma'am, pag what, Anong best pinaka-gusto ko? describes you? Wow! Diba? Pagiging humilde. Iyo. Diba? Parang i-remind lang ang mga tao. I mean, we are not perfect, but Yeah. at least we tend to remind everyone about the values because sometimes we tend to forget it dahil sa technology, social media, grabe ang influences eh. So, yan lang. Itong area na to dati, semento lang to. Tapos, after ng 5 o'clock, pagluwasan mi, nagbabarakal kaming palamig. Duman! Nagtitinja dyan sa palamig, di ba? Iyo. Tapos, nagtatalayop kami. Si puti kong uniform, si t-shirt ko, pag uli ko sa harong polka dots na pink. Sa puro. Saka matiyo ng mga kwelyo. Tapos puro sa ice cream ang nakano. Digdiyo, mga durumihan. Tsaka, ang sarap pa din Yan sa ang partner school. ni, ang pinakamagawin ka to, pag anniversary kan La Consolacion, may field demo. Tapos na. May field demo kayo ito. Pero ang dami na pinagbago. Grabe na, no? Ang dami na. Dami ng pinagbago. Pati ang church, iniman, one of the oldest. Ako. Pero dami na rin pagbabago. Diyan ako pigkumpil, diyan ako nag first communion. Diyan ako nag-first communion. Hi, sir! Hello po. Pa-like po and subscribe si Jokas Badet. Hello po. Maraming nagbago, ma'am, sa Iriga. Pero Bacolod, marami pa din na tira na landmark. magpapa-remind how yung Iriga City nagsimula sa pagiging sarong sadit, humble na Opo, syudad. Na syudad. Diba? Na
everybody knows everyone. And hopefully, arog pa rin ka yan. Laid back pa din. Para at least mid-bid mo pa ang bawat saro. I remember, na-recall ko lang si tatay, si sir sa Rinconada Hatong Hardware. Sabi ko nada, Sana mag-remain talagang peaceful ang Iriga. Kasi- sana. Feeling ko, si Iriga kaya naghaloy na arong kayo ni, nag-improve na arong kayo ni because ang mga tao, peace-loving people. Iyo po. Tsaka madaling kaulay. Pag sinabi mong, halat mo na. Oo. Eh, magayon ang talaga digdi. Tsaka ang magayon digdi, pag talagang midbid mo ang bawat saro, parang talagang mayo talagang krimen ang pwedeng mangyari. Abangan po nindo ang iba pang mga ano ba? Ba't lumabas ka? Akala ko wala na yan. Abangan po nindo. Kada call may panggigibo ni Mayor Madel na pag throwback, pag reminisce kang Pang mga iriga. Oo. Bukulong digdi kasi kang buhay pa si Papa Buboy. Iyo. Aram ko naglilibot-libot ka din. Naglilibot ako duman sa Baaw. Wow. Hihiling mo na lang ninda yan. Duman kaya sa park kang Baaw, nakikipag-inuman ako duman. Iyo, kay banang ko mga LGBTQ duman. Pero ang makamundo, tas yung iba gadan na. Ay, sorry. Oh, sorry po. Tapos Rest duman in sa peace. Nabwa. Kasi ang mama ko taga Nabwa. So nag-star man kami duman. Tapos nag-swimming ako sa irrigation. Ayan, gabos yan. Makamuyahon. Magduman kita sa sunod Iyo. Darawon mo ko Tara, tara. Malay mo, so mga taratambayan ko sa Nabuakan to, tambayan mo mampalan. Iyo, taigwang hospital si mama ko duman. Ito. Our Lady of Fatima. Hospital. Fatima. Di ko na naabot. So, permi man ako duman. Kaya nagpapagupit ako duman sa sarong LGBTQ man na taga duman sa market. Kaya kung mapatusar ako, madalagan ako duman si Manoy Tiburcio. Si Manoy Tibo! Yes! Siya talaga nagkakat ng hair ko. O di pag iyan kita sa Nabua, Mayo na si Manoy Tibo! pero magkamigkaong kita sa to inulasan, dito pansitan. Pansitan duman, masiram duman, saka Kaya bulastog nga duman. eh. Pero dahil ako nagkakabulastog. O di, nakikantan. Ano? Kikyam! Ang bilis kausap, no? Fishball! Ang bilis kausap, no? So, yun. Tayo po nito paglingawan. Ako excited ako kasi maski pandemic, nagkakaigwa kami ng paagi, tanganing mabisita man girara itong mga sabihin na natin na ang ganda-ganda. Dinaanan taman yan. Diba? Para kitang nagki-create ng virtual album. Iyo, tsaka nagsisignify lang yan na talagang totoong tagadigdi kita. Yeah. Diba? Sabi ko nga, True-blooded Eugenio and Rinconada. Siya Correct. naman taga-digdi. abangan po ninyo sa vlog na mo ni Mayor Madel, iba pang langmumuyang vlog. O, diba? Ah, vlog na migparatawa ka mo ngamin. parang napakapaniba. Pag pagtuman ka sa Baaw, iba man yan. Oo, lalo sa buhi. Mga taga-Baaw, suyan Baaw. Oo. Pag taga-buhi, ipatngod ko. Oh. Meaning, tugang ko. Ngud ko, ipatngod. O, abangan po nindo iba pang vlog ni Mayor Madel sa Iriga City, asid sa Rinconada, Camarines Sur. Sa vlog mi na Si George! at si Madel. Please subscribe! Mag-subscribe!